What's up, Mami? And me! Samahan nyo kaming tumupad sa mga pangarap namin. Nang sa gayon, share din namin to sa iba. Sana mabigyan kami ng pagkakataon na makapag-vlog at gumawa ng maraming content kasama ng aking anak. Sa ngayon, unahin muna natin yung mga sarili natin dahil nagsisimula pa lang nga. Walang mahirap sa taong matyaga. Kakayanin natin to, basta sipagan lang natin at samahan natin ng dasal. Laban lang tayo. Nagpunta pala ako ng BIR kasama ko yung aking anak. Hindi ko alam kung anong oras ako makakauwi. Kaya isinama ko na lang. Balak ko kasi ngilipat dito yung tin ID ko. Sa Marikina pa kasi yung naka-address. Nabigo nga ako mga kamami and me, sa pagpapalipat ko ng ID tin. Dahil hindi nagreply yung pinagkuhaan ko ng ID. Kailangan daw kasi magreply muna sila bago mapalitan yung address ng tin ID ko. Kaya umuwi na lang ako at babalik na lang pagka nagreply na sila. Nakatulog nga 'Yung anak ko sa bus kaya masama 'yung mood niya. pasensya na po kayo. Tuwing aalis po ako, lagi ko pong kasama 'yung anak ko. Hindi naman kasi ako mapakali kung iiwanan ko siya. Sinubukan ko rin siyang iwan pero lagi siyang nasa isip ko. <laughs> Kahit napakayakin niya, sinasama ko pa rin siya. Kahit mainit 'yung magmotor, sumasama pa rin siya sa akin. Kahit pa sabihin ko na babalik rin ako kaagad, sasama pa rin. <laughs> Kahit nga sa pagpunta ko ng CR, sasama pa rin yan hanggang loob. <laughs> Tinatalian ko nga yung buhok niya bago siya papasok sa school. Maganda kasi sa babae yung tinatalian ng buhok. Ganito nga yung ayos ng buhok niya ngayon. Kapag basa naman yung buhok niya, hindi ko siya tatalian. Basta ayaw ko lang siyang talian kapag basa yung buhok niya. Nugasan ko muna yung baonan niya ng tubig at nilagyan ko to ng tubig. binabawonan ko kasi siya ng tubig araw-araw. Kahit pasabihin natin na isang oras lang yung pasok niya, hmm. hindi ko naman alam kung anong oras siya mauuhaw. Kaya binabawonan ko parin talaga siya ng tubig. Pagkapasok namin sa school, wala palang pasok. <laughs> Kaya umuwi na rin kami kaagad. Sabi ko, maglalaba na lang ako. Ngayong araw nga talaga yung paglalaba ko. Kaso naisip ko nga may pasok kanina, kaya hinatid ko muna yung anak ko. Yun pala, walang pasok. Kaya tinapos ko na lang yung mga labahin ko. Medyo marami-rami na tong labahin ko. Pinaparami ko muna bago ako maglaba para minsan Para matipid sa sabon at sa tubig na rin. Dati kapag naglalaba ako, sumasabay yung anak ko sa paglalaba. Ngayon, tahimik lang siyang naglalaro. Tuwing maglalaba ako, mga ka mami and me, nauuna yung damit ng anak ko. Kasi yun yung pinakamarami at saka pinakamaliliit. Kaya yun ang inuuna ko. Lagi rin kasing pinagpapawisan, kaya bihis ng bihis. At saka sobrang init ng panahon na din, kaya siguro namamawis ng namamawis. Yung mga pang niya naman ay dito ko na sinampay. Dahil kung iha hanger ko to isa-isa, ay madaling maubos yung hangin. Marami pa akong isasampay. Sa mga oras na to ay pananghalian na nga, kaya bumili na lang kami ng chicken na uulamin namin. At gumawa na lang kami ng sarili naming sausawan dahil wala namang kasamang sausawan yung binili namin. Kain po tayo! Bye-bye!